tinatawag natin na red tape sa mga government agency. Masalimuot ng mga regulations sa government sa pagproproseso po ng mga requests at transactions. Nagdudulot po ito ng delay at mabagal na serbisyo. Mabilis po ba ang proseso ng PhilHealth? Yan po ang tinitiyak ngayon ng PhilHealth na mapabilis ang proseso ng mga transaksyon ng ating mga tanggapan. Hello mga kayakap! Ako si Monifer S. Bansil, ang Head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 3. At ako din ay inyong kabeshi pagdating sa kalusugan. Kumusta Central Luzon at sa mga kababayan natin sa ambang panig ng daigdig? Ako si Katlyn Ocampo, ang isa niyo pang kabeshi sa kalusugan. Welcome sa ating another episode ng PhilHealth Drip, kung saan dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Our topic for today, mabilis na serbisyo, ease of doing business sa PhilHealth. Alam mo na ba? Ayan, dapat alam nyo na rin na ang ating magiging special guests para sa ating episode ay ang PhilHealth Iba Zambales. Pumunta pa tayo sa Iba Zambales para invite natin sila. Nandito po ang kanilang head, si Miss Chona A. Vizca at Miss Richelle Pacheco. Hello po, kumusta? Miss Chona and Miss Richelle? Mabuti naman, Ma'am Monifer, Miss Kathleen. At kumusta po lahat ang ating mga kabeshi pagdating sa kalusugan? Miss Richelle, kayo po, excited po ba sa ating magiging discussion? Yes ma'am, excited na excited po. Excited din po akong maiparating sa ating mga televiewers kung anong po ang mga kailangan nilang malaman about sa PhilHealth. Ayan. And Kat, ito, alam mo ba kung saan ang Iba Zambales? Saan po ba nila ito matatagpuan at ano po ang operating hours para alam po ng ating mga kababayan? Ang PhilHealth Iba Zambales ay matatagpuan niyo sa ACM Building, Zone 6 Iba Zambales, across Zambales National High School. At ang ating operating hours po ay 8 a.m. to 5 p.m. every Monday hanggang Friday po yon. Miss Chona, Miss Richelle, paano naman sa mga nagtatanong kung halimbawa weekend or may work suspension or holidays? Tuloy-tuloy pa rin po ba yung ating benepisyo at serbisyo? Yes po, even during holidays at work suspension, maaari niyo po kaming maabot through the PhilHealth Click po na matatagpuan sa aming website, ang www.philhealth.gov.ph. Yun po, ikiklik nyo lang po yung PhilHealth Click. 24/7 po yon na bukas. May sasagot po sa inyo anytime. Ayan, yung ano natin, no, yung link natin sa call. Ayan, so i-click lang po natin ito, tama po, no, Miss Chona? And meron po tayong 24/7 na PhilHealth assistance po na sasagot po sa mga katanungan natin. Ito po yung nationwide at kahit po nasa ang panig pa po kayo ng bansa, basta may internet, pwede po natin itong puntahan again sa ating website na www.philhealth.gov.ph. And aside from that, Ma'am Monifer, meron din tayong PhilHealth portal na matatagpuan nyo pa rin po sa aming website. Yung My PhilHealth portal po sa www.philhealth.gov.ph. Pwede nyo pong i-generate ang inyong MDR doon, pwede nyo pong i-verify ang inyong contribution. Anytime po yan. Basta meron lang po kayong valid email address. And of course, yung ating eGov app. Yes. Yan. So, lahat po ng platforms available po ang PhilHealth. Ang eGov app po ay pwede nating i-download sa ating mga mobile phone. At of course, mag-create lamang po tayo ng account natin at mabubuksan na po natin yung ating, kahit yung ating PhilHealth ID member data record. Dahil ang eGov app po ay para mapabilis po yung mga assistance sa mga government agencies. Kasama po ang PhilHealth. Ma'am Chona, Ma'am Richelle, meron pong katanungan na sigurado din po ako na katanungan din po ng mga kababayan natin. Mabilis po ba ang proseso ng PhilHealth? Yes ma'am, yan po ang tinitiyak ngayon ng PhilHealth na mapabilis ang proseso ng mga transaksyon ng ating mga tanggapan. Ito ay ating binabantayan, lalo na naipatupad na ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018 o Republic Act 10032.
Ang namamahala dito ay ang ARTA o Anti-Red Tape Authority na naglalayon na ma-improve ang mga serbisyo ng gobyerno para sa publiko. Ito ay upang maiwasan ang mabagal na mga transactions dahil sa red tape. Gayon din maiwasan ng graft and corruption. Magandang balita yun na merong ARTA para masiguro po yung mga serbisyo natin sa government tulad po ng PhilHealth ay mapapabilis at matitiyak talagang mabilis yung ating serbisyo. So ano ba itong tinatawag natin na red tape sa mga government agencies? Yes po, ang red tape ay ang excessive o sobra-sobra na salimuot ng mga regulations sa government sa pagproproseso po ng mga requests at transactions. Nagdudulot po ito ng delay at mabagal na serbisyo. Kung nakaranas na ba kayo ng paulit-ulit na transaction, sobrang dami ng signatories, kung saan ka magpapapirma at di matapos-tapos ng mga requirement, kaya inaabot po ng ilang araw, linggo o buwan, ito po yung gusto nating masolusyonan. Sakop ng ease of doing business ang lahat ng tanggapan ng pamahalaan sa loob at labas ng bansa na nasasakop ng sangay ng ehekutibo, mga local government unit, kasama ang mga government-owned controlled corporation, at ito na nga ang PhilHealth at iba pang sangay ng gobyerno. Ayan, at maganda po pala itong ARTA at EODB or Ease of Doing Business na talagang nagmamasid, nagmamatsyag sa mga government agencies kasama po ang PhilHealth na isang government-owned and controlled corporation. So, para sa kaalaman ng ating mga nakikinig at mga nanonood, mga kababayan natin, gaano pa dapat yung katagal o kabilis ang pagproseso ng mga dokumento o request nila sa ating mga tanggapan? Ayon po sa batas, may prescribed time tayo sa pagproproseso ng mga dokumento. For simple transactions, meron tayong 1 hanggang 3 days sa mga simple transactions and 7 days naman po para sa mga complicated na transactions at 20 days sa highly technical transactions. Sa PhilHealth po, ganun din po yung ina-adapt natin na timeline sa pagproseso po ng ating mga transactions. At mamaya, di ba, Miss Chona, Miss Richelle, malalaman nila na ilang minuto lang ba? Ayan, kung nagpunta kayo sa PhilHealth office, ilang minuto lang ba ang inyong dapat bantayan para maproseso? Lalo na po sa PhilHealth iba na hindi po ganun karami ang ating mga transactions. Kaya sinusiguro natin talagang mabilis yung ating mga pagproseso ng mga dokumento. Abangan pa natin ang iba pang talakayan ukol sa mabilis na serbisyo sa mga tanggapan ng pamahalaan tulad po ng PhilHealth at ganoon din po ang ease of doing business. Dapat alam natin yan. And of course, silipin din natin ano bang nangyayari sa PhilHealth Lusog Diaries. Dito lamang yan kung saan dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Dito lamang sa programang PhilHealth Drip! So eto na, partner Ang! Nandito na tayo sa last episode ng ating TV program ng PhilHealth Drip kung saan dinig, ramdam natin ang insurance at protection. Tama ka dyan, partner Ann. So, eto na guys! Oops! Sandali, hindi pa tayo tapos. Ay, tama ka pala, partner Ann, kasi magbabalik tanaw tayo from previous episode. Ayan, tama ka, partner Ang. Alam mo, ang dami pala natin na-discuss, diba? Sa unang episode, natalakay natin kung ano ang PhilHealth Yakap at kung ano ang gamot, diba? Tama ka, partner Ann. And nakasama din namin si Doc Rowena S. Sabat San Mateo, Acting Branch Manager ng PhilHealth Region 3 Branch A. At pumunta din tayo sa Pampanga State University kung saan na-interview natin yung mga doktor nila doon at yung teacher at syempre yung mga very energetic na mga students ng Pampanga State University. And sa episode 2 naman, partner Ann, napag-usapan natin kung paano mag-update ng PhilHealth and yung registration. And nakasama din namin dyan, partner Ann, si Sir Arlan M. Granali, ang Acting Branch Manager ng PhilHealth Region 3 Branch B. At syempre kasama ko din si Partner Kat. From episode 1 siya ang kasama ko. Pumunta tayo sa Local Health Insurance Office San Fernando kung saan na-interview natin yung mga employer nila at yung mga members po nila. And sa episode 3 naman, partner Ann, tinalakay namin yung benefits para kay mommy at baby. And of course, ako din yan. Nakasama namin dyan si Ma'am Zenaida de la Vega, ang Local Health Insurance Office Head ng Malolos. Kasama ko pa rin si Partner Kat dito kung saan pumunta kami sa Irene Birthing Clinic kung saan na-interview natin ang isang midwife at yung mga patient nila kung saan na-share nila yung mga inspiring stories nila kung paano sila
nanganak at kung anong journey nila sa pagbubuntis. And para sa episode 4 naman, partner Ann, no, tinalakay naman dyan yung benefits para sa mga senior citizens at PWDs. And nakasama din po dyan si Sir Angelito Encreen, siya ang Local Health Insurance Office Head ng Gapan. Ayan, kasama kita dito, partner. Yes, partner. First time kita makasama. Kung saan pumunta tayo sa Kapampangan Development Foundation or KDF, kung saan na-interview natin ang isang senior citizen na nakapag-avail ng PhilHealth benefits sa cataract at isang PWD na nakapag-avail ng C benefits naman sa prosthesis. Ayan, partner Ann. And para naman sa episode 5, tinalakay naman dyan yung Z benefits para sa cancer at sakit sa puso and yung mga malalang karamdaman. And nakasama dyan si Doc She and Sir Bobby ng ACAS Department. Yan. At syempre, dumako din tayo sa ating field segment kung saan napaka-memorable nito kasi nanggaling ako sa Clark. Tapos lumipad ako papuntang Jose B. Lingad Memorial General Hospital para ma-interview natin isang cancer patient. As alam ko, na-interview mo din yung isang doktor kung saan siya nag-handle ng mga cancer patients, di ba? Yes, partner Ann. Para naman sa episode 6, partner Ann, tinalakay naman dyan yung tungkol sa mental health. And kasama dyan si Doc Cel and Miss Shara ng BASA. Yes, ayan. Para maramdaman naman ng ating mga miyembro ang kanilang mga benepisyo, pumunta tayo sa JBL na kung saan na-interview natin ay isang psychiatrist. At nakausap din natin yung focal person ng SDO Pampanga, si Ma'am Ai, para i-discuss nila kung ano ba itong mental health, di ba? Yes, partner. And para naman sa episode 7, tinalakay naman yung partner, kung paano yung proseso ng pagbabayad ng contribution. And nakasama dyan si Ma'am Irene and Sir Joseph ng Leo Tarlac. At tapos, tumakbo tayo sa Remember Cafe. Sinamahan tayo ng Leo Angeles team. Ayan, shoutout sa ating mga Leo Angeles na kung saan na-interview natin yung dalawang employer, tama? Yes, partner. Si Ma'am Chadi at saka si Ma'am Michelle Yes. from Maxim and Santa Rita College. Ayan. At para naman sa episode 8, partner Ann, natalakay naman dyan yung OECB o yung Outpatient Emergency Care Yes. Benefit Package. And nakasama dyan si Doc Julieta V. Diaz, ang head po ng BASB. Ayan, para talagang dinig, ramdam nila ang kanilang mga benepisyo. Pumunta tayo ngayon sa Mother Teresa of Calcutta na kung saan na-interview naman natin ang isang doktor para i-discuss niya kung ano ba yung sinasabi nilang emergency case at yung head ng hemodialysis na si Sir Ben. Nag-share din siya kung paano niya hinahandle yung mga hemodialysis patient. At the same time, meron tayong na-interview na isang nakapag-avail ng emergency cases at isang hemodialysis patient, di ba? Kaya talagang ramdam na ramdam nila ang ating mga benepisyo. Ayan, partner Ann. Sa episode 9 naman, tinalakay natin yung mga legal na proseso at paglaban sa pandaraya. And nakasama dyan si Attorney Mika Joy S. Fajardo, ang head po ng Legal B, and si Miss Jeng Faustino. At syempre, sinamahan din tayo ng mga legal personnel kung saan nagbigay sila ng reminders para ihinto na itong pandaraya, di ba? Kasi dapat natin protektahan ang pondo ng ating mga miyembro dito sa Universal Healthcare. Ayan, partner Ann. For this episode naman, panoorin natin sina Miss Mons kasama ang ating mga special guests. See ya! Sa bawat sulok ng mundo, May kwentong alaga, kwentong tagumpay, kwentong pag-asa, kwentong PhilHealth Lusog Diaries. Sa PhilHealth Drip, ano ba yung aking AHA experience? Una, nag-e-enjoy talaga ako. Ayun, no? Hindi ko alam na ganun pala kasaya yung mga production team ng CLTV, ang sarap nilang kasama. Ayan, kaya sabi nga, pag yung ginagawa mo, masaya ka at masaya yung mga kasama mo, diba, mas masarap magtrabaho. So, ibig sabihin, nag-e-enjoy ka na sa work, nakakapag-inform ka pa ng benefits sa PhilHealth sa mga kababayan natin. Talaga, tapos makita mo mataas yung views, ibig sabihin na-appreciate nila. So, yun ang pinaka-the best feeling. At saka yung sa Lusog Diaries naman, di ba, yung pupunta kayo sa mga members, sa mga doctors, sa mga hospitals, na natutulungan sila at nasi-share nila yung PhilHealth experience nila. Parang lahat yata ng paghihirap natin worth it. Kasi yung benepisyo nakakarating sa kanila. So,
So thank you so much po sa ating CLTV 36 family, sa mga naging guest po natin, sa lahat ng mga PhilHealth, guest natin officers and team po. At talagang from zero talaga yung ating mga materials, binuo natin lahat yan para maparating sa mga miyembro. And thank you so much po. Habang nandyan po ang mga miyembro, nandito pa rin po ang PhilHealth Trip at Lusog Diaries, Alagang PhilHealth, at ganun din po, maraming salamat ang ating kapartner sa kalusugan, CLTV 36 family. AHA experience ko po, lahat naman po, pero yung tumatak po na moment or experience po na naranasan ko is specifically po siya na episode 3. If I remember correctly po, title po nun is Para Kina Mommy at Baby. Doon po kasi sa episode na yon, lumuwas po kami, pumunta po kami sa San Luis, and na-experience and naranasan po namin interview yung mga mommy sa mga naranasan po nila, and sa mga yung mga nakuha po nilang benefit packages po from PhilHealth. Bukod pa doon, meron din po kaming na-interview na may-ari po ng birthing clinic. And yun po, tumatak po sa akin yun na yung real life experience nakita po namin and ikwento po nila sa amin yung mga kwento nila sa buhay. Message naman po para sa CLTV, maraming salamat po dahil patuloy po yung pagsuporta nyo and walang palya po yung paggabay nyo po sa amin sa aming mga tapings and whatnots po. And thank you din po sa PhilHealth, lalo na po sa Public Affairs Unit. Dahil tulong-tulungan po kami na maitaguyod po ang programang PhilHealth Drip and PhilHealth Lusog Diaries. Bilang gumagawa po at nag-edit po ng teaser, marami po ako natutunan. At napapaalam po namin yung mga kaalaman sa benepisyo. Ang magandang experience po yung pong kapag nakikita ko po na lumalabas po yung mga ine-edit ko na teaser sa CLTV 36. Kasi isa po ako dun sa mga gumagawa ng art card ng PhilHealth Drip. Bali, isa rin din po sa nag-check kung ano yung ilalabas natin kada episode. Bali, challenging kasi hindi ganun kadali na maibigay natin yung benefits sa ating mga members. Pero malaking tulong. Siguro yung best part is maibigay mo yung serbisyo sa mga members through the episode or through the program na PhilHealth Drip. Kumbaga, mas madali kasi siyang intindihin pag yung nilalabas natin na kada episode is may mga inserts and art cards. So, masaya ako kapag nalalaman namin na ang daming members na, may ganito palang services ang PhilHealth. So, dun pa lang sa part na yon, masaya na at least this time, mas lumalawak na yung nagiging sakop ng PhilHealth. Kumbaga, dati alam lang nila PhilHealth, nababawasan yung bill mo sa ospital. Pero this time, alam na nila na may iba't ibang benepisyo na pwede silang matanggap through PhilHealth. So with this, thank you sa CLTV kasi partner namin sila sa pagbibigay at ng information with regards on these benefits, and also sa PhilHealth family kasi ako mismo kahit dito na ako, hindi ako ganun ka-aware na may mga ganitong benepisyo. Nung nagka-program, nung naging part ako nito, ganun pala siya. Masyado palang marami ang pwedeng benepisyong matanggap. Hindi lang kapag nagkasakit ka, kundi kahit yung pagpapacheck up lang through yakap. Kumbaga, laking tulong pala. So, thank you po. Thank you sa CLTV, thank you sa PhilHealth, and thank you po, everyone. Siguro sa akin, parang, actually lahat naman best experience para sa akin from episode, ayan kasi yung episode 1 to 3, nasa studio ko. So, yung sa studio, more on parang may mga kaalaman ako or may mga nalalaman akong information about PhilHealth kasi mga experts namin sa PhilHealth yung mga guests. And while naman sa studio, from parang
episode 4 to up to the last sa PhilHealth Lusog Diaries naman ako. Siyempre, kasama ko dyan si Ma'am Ann. Talagang pinupuntahan natin, no? Siyempre, kasama yung CLTV family. Pinupuntahan namin yung mga doctors, yung mga members, and ang gaan lang sa pakiramdam na parang, di ko alam paano siya sabihin pero may mga nalalaman ka about their life, yun, na parang nararamdaman din pala nila yung benefits ng PhilHealth. And syempre, as PhilHealth employee, as someone na pinupuntahan sila, tinatanong sila, syempre, masarap din sa pakiramdam yung ganon na, yun nga, hindi ko alam paano siya i-explain or i-put into words, pero ganon yung nararamdaman ko. Sobrang gaan sa pakiramdam na may mga natutulungan kaming tao. Hindi lang ako, yung buong PhilHealth. And of course, syempre, nagpapasalamat din ako sa buong CLTV family. Syempre, etong nasa harap ko, si Direk JM, and si Kuya Ja, si Lolo Ray, si Kuya Henry, si Kuya Vic, sino pa ba? Si Kuya Jong, yung nag-e-edit, and lahat ng mga tumutulong. Sobrang thankful kami na nagawa namin to. And kasi last year, nung naabutan namin to, hindi pa kami kasama sa mga nagsasalita, and ayun. So ngayon, sobrang thankful ko kasi binigyan kami ni Miss Mons ng parang opportunity na maging host sa studio, sa Lusog Diaries, and very, very, very thankful kami. And thank you dahil nabuo natin to. May nabuo tayong samahan with PhilHealth and CLTV family. So maraming salamat po. Hindi ako sanay ako ngayon yung parang mag-share ng story natin dito sa PhilHealth Lusog Diaries. Unang-una, napaka-thankful ko kasi the idea was not coming from me lang. Parang sinuggest ko kay Miss Mon. Kaya grateful ako si Miss Mon and the rest of the public affairs team. We took the risk. Kasi hindi madali yung magkakandak ka ng field segment with limited time, limited staff, and resources. Pero kailangan namin gawin to para maramdaman ng mga miyembro yung nasan ba yung PhilHealth? Nag-i-exist ba talaga si PhilHealth? Nung binubuo namin ito, parang napaka-challenging niya. Nakipag-collab kami with CLTV 36. Kaya napaka-saya ko kasi sa mga cameraman, sina Lolo Ray, si Kuya Vic, si Kuya Henry, si Jazz. Ito yung memorable para sa akin pag sinabi kong kuhanin nyo naman kami yung parang Jessica Soho. Kahit na nahihirapan sila, they will try their best para ma-capture natin ng maayos yung ating mga miyembro o yung story para ma-share natin. At yung pinaka-touching pa, yung mga kasama kong mag-host sa Lusog Diaries, halos lahat ng aming script, impromptu. Nandyan yung, umiyak talaga ako. Yung, kailangan natin gawin to, Kat, sabi ko, kahit wala kami script, yung galing sa puso. From episode 1, hanggang matapos po ito. So napaka-thankful ko sa mga kasamahan ko sa public affairs, sa mga kasama ko sa Lusog Diaries, and even the CLTV 36 family. Kasi hindi po biro yung mag-shoot tayo sa labas. Meron na tayo sa studio, na kung saan dinidiscuss nila yung mga benefits natin. Tapos dito sa Lusog Diaries, dito talaga napapatunayan na nadidinig, nararamdaman ang insurance at protection. Yun, so yun ang pinaka-aha experience ko, yung nabuo natin siya para sa lahat ng miyembro ng PhilHealth. Kaya nagpapasalamat po ako kay Ms. Monifer Bansil, ang head ng Public Affairs Unit, kasi yung idea po is talagang tinanggap po niya at we took the risk. Mahirap man siya, dugot pawis namin ito, natutulog pa ako or kagigising ko, iniisip ko na kung paano natin siya gagawin or paano natin siya i-materialize para maintindihan ng mga miyembro. Sa mga kasamaan ko sa Public Affairs Unit, yung mga naging co-host ko, si Ang, si Kat, I'm so proud of you talaga kasi you took the risk, kahit impromptu, kahit pagod na tayo. Sa mga cameraman at kay JM. Ma'am Mary Ann, kina Engineer Kim, sa lahat ng creatives, kay Jong na nag-e-edit na kahit na minsan, sorry Jong. Ayun.
Thank you so much sa patience ninyo at sa tulong ninyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman natin madideliver hindi man siya perfecto, pero galing sa puso. Thank you so much po. Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Drip, kung saan nais natin dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Ayan po no, Ma'am Cho and Ma'am Richelle, para po sa mga tanggapan po natin ng gobyerno, tulad po ng PhilHealth, tayo po ay may Citizens Charter. Ano nga po ba ang Citizens Charter at ang layunin nito? Yes, ma'am. Ito ay makita sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan. Sa PhilHealth, ito ay makita sa frontline service. Pero po sa amin sa LiUIBA, meron po tayong QR code na pwedeng i-scan na lang po ng ating mga members nang sa ganun mapadali po ang pagbabasa nila nito. So from their cellphone, makikita na po nila yung bawat proseso na kailangan po nilang malaman. At ito rin po ay dapat nababasa ng mga client at malalaman nilang step-by-step process, mga documents na kailangan, at kung meron man po silang kailangang bayaran. And of course, nakapasyal na rin ako sa PhilHealth IBA. Kat, di ba, bukod dun sa QR code, nakapaskill talaga doon Yes, sa wall. Ayan, para magabayan po yung ating mga kababayan. And speaking of gabay, ano po ba yung laman ng Citizens Charter? Para may idea yung mga kliyente natin na pagpasok ko sa PhilHealth IBA, ito pala yung mga kasagutan sa mga tinatanong ko kapag magpapaproseso ako. Yes po, sa Citizens Charter, malalaman po nila kung ano yung mga proseso at kung ano-ano po yung mga documents na kailangan para sa proseso na yon. Para sa member registration or updating po, nandoon po kung ilang minuto namin ipoproseso yung kanilang transaction. No? Usually po, ang member registration or updating, nagtitake po ng 5 to 10 minutes para po dun sa mismong sa system namin. Makikita nyo po doon kung paano yung pagpoproseso namin, kung ano po yung mga ini-enter sa system. Tandaan po natin na yung pagpaparehistro, yung pag-update ng ating record ay walang bayad. At sa panahon po ngayon, dapat paperless na. Kaya naman di na kailangan mag-request pa ng MDR ang miyembro. Sa kadahilanan po na naka-online na ang ating mga hospitals, meron silang PhilHealth portal para ma-check ang eligibility ng pasyente. Ganon din ang mga miyembro. Pwede na po nilang makita ang kanilang mga records through PhilHealth member portal or eGov app. And then po, for the request po ng MDR or ID, ganon din po, meron silang form na kailangang i-fill out pagdating po sa aming opisina. At yung mga dokumento po nasa Citizens Charter, kung ano po yung mga kailangan nilang i-submit, katulad po ng any government-issued ID. At natatapos po ang transaksyon sa loob lamang ng 5 to 10 minutes. In our case po, usually, it takes less than 5 minutes para maproseso po yung kanilang request. At wala rin pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID. And then sa pagbabayad naman po ng premium, meron lang po silang kailangan i-fill out na PhilHealth Premium Payment Slip or PPPS. O kaya naman para sa ating mga employers, meron silang dalang Statement of Premium Account or SPA. At yun po ay pupunta na lang sila sa ating counter for the cashier po. So yung bawat transaction din po ay natatapos sa loob ng 5 to 10 minutes. And of course, marami rin tayong online. Para minsan, di na sila pupunta sa PhilHealth office, pwede silang magbayad po, di ba? Yes. Available po ang ating online payment sa GCash. Pwede po ito sa ating mga self-earning members. At sa mga employed naman po, meron po silang online payment through their bank na pinili po nila. Ayan, alam na po natin kung ano po ang nilalaman ng Citizens Charter. Ma'am Chona and Ma'am Richelle, pwede po ba mag-direct file ng claim o reimbursement ang miyembro sa PhilHealth? Ano po pa ang paggabay o Citizens Charter po para dito? Yes, ma'am. Ang PhilHealth benefits po ay automatic na po siyang naleless upon discharge po nila sa mga hospital kung saan po sila na-admit. Pero just in case po na hindi po naibawas ang PhilHealth sa mga hospital po, may Citizens Charter po tayo para dyan. So para ma-claim po ng member ang kanilang benepisyo, nakalista ang mga forms na dapat isumite ng miyembro sa ating Citizens Charter tulad po ng ating Claim Form 1, 2, 3, or 4, Statement of Account, Official Receipts at mga binayarang sa ospital at iba pang mga posibilidad na biniling gamot sa labas kung meron man po or sa mga butika during confinement po nila.
At ito po ay natatapos ng 10 minutes sa mga pagproseso, evaluation ng mga documents, hanggang sa ma-receive po sa ating frontline services po. Para naman sa concerns ng mga healthcare institution tulad ng ospital, clinics at healthcare professionals tulad ng doctors, sa ating accreditation po, nandoon din po nakalagay sa ating Citizens Charter yung mga forms na kailangan po nilang isumite sa ating office. Katulad na lamang po pag sa ating mga hospital, yung provider data record, performance commitment, at license to operate po. Ganon din na po sa ating mga professional doctors, kailangan din natin ng provider data record, performance commitment, yung kanilang PRCID at Certificate of Good Standing. Kasama rin ang mga bayarin ng accreditation fee na nakalista sa ating Citizens Charter. So ito po is natatapos sa 30 minutes or less than 30 minutes naman po. For the information of everyone po, si Ms. Rachel po ang ating Accreditation Officer Designate sa PhilHealth LIO IBA. Ayan. Sa ating LIO, ibig sabihin Local Health Insurance Office po ng PhilHealth yan sa bandang IBA, Zambales. And kung papasok sila, nabanggitan natin to kanina, kung papasok ako sa PhilHealth IBA, Zambales, ayan, at gusto ko, sabi nga, di ba, ang Citizens Charter ay ang paggabay sa mga kliyente. So, saan ko ito makikita? Nakapaskil po ang aming Citizens Charter sa wall. Meron po tayong parang billboard type doon na nakadikit po. And then, meron din tayo sa monitor po. Meron tayong monitor, nakalagay po doon yung Citizens Charter along with the queuing number. Meron din po tayong QR code. Pwedeng i-scan po ng ating mga kliyente. And of course, meron po tayo yung, kayo po ang nag-facilitate noon, yung ating parang booklet. Oo. Yun po, makikita po yung lahat sa aming opisina. And of course, kung magtatanong sila, di ba, meron naman tayong kagad assistance, kahit yung security guard natin, kung anong kailangan nila para mabilis po yung proseso ng mga transaksyon nila. Pagpasok pa lang po nila, magtatanong na po agad ang ating guard kung ano po yung kanilang transaction. And then meron tayong public assistance and complaints desk na unang-una pong sasalubong sa ating mga kliyente. Ito naman po, ano naman po ang Zero Contact Policy o sa Ease of Doing Business o EODB? Sa PhilHealth po, paano po ito ipinapatupad? Ayon sa Zero Contact Policy, nililimitahan ng batas ang pakikipag-ugnayan ng mga empleyado o opisyal ng gobyerno sa mga kliyente. Maaari lamang magpa-assist kapag kailangan tulad ng paunang evaluation ng mga documents para sa pagproseso ng mga request at pagbabayad ng premium or fees po. Ito ay pinagtitibay ng batas para maiwasan ang korupsyon sa mga ahensya ng pamahalaan para maiwasan ang red tape problem. Hanggat maaari, ang ahensya ay kailangang gumamit ng electronic application o request ng mga lisensya, permit, certification at authorization para maiwasan ang harapang contact sa mga client. Every January po may Business One-Stop Shop o BOSS po ang ating PhilHealth sa ilang LGUs po sa Zambales, no, para maiwasan na po yung pagpunta pa ng ating mga business owners sa office. Kasi siyempre inconvenient po na pupunta pa sila sa opisina and nagre-renew sila ng business permit. So, like for LGU Santa Cruz, Masinloc, and IBA, nandun na po lahat ng mga ahensya ng gobyerno na kailangan nila katulad po ng PhilHealth. Minsan nandun po ang Pag-ibig or SSS, kasama po natin yan, nagpo-proseso para mapabilis po ang kanilang services. At meron din po tayong service desk every Tuesday sa LGU Santa Cruz kasi yun po yung pinakadulong munisipyo po ng Zambales para ma-accommodate po yung ating mga miyembro na malalayo po sa IBA Zambales. Ayun. And of course, alam po natin, ang target talaga natin, marehistro lahat, ma-update ang record ng lahat po ng mga kababayan natin sa IBA Zambales at bukod doon sa iba pang party po ng Zambales at ng Central Luzon, ganoon din po nationwide or lahat ng Filipino po saan mang panig ng daigdig. Ayan, tutok lamang tayo dahil marami na tayong nalaman ukol sa mabilis na serbisyo ng PhilHealth. Ease of doing business, pwede na nga talaga, diba? At ganoon din silipin din natin ang PhilHealth Lusog Diaries. Dito lamang kung saan dapat dinig at ramdam natin ang insurance at protection mula sa PhilHealth. Dito lamang sa PhilHealth Drip! Kapakadami actually kasi ayun, kung sa PhilHealth side kasi
binuo nila tong show eh. Ako naman, binuo ko yung sa studio. So, alam mo yung binuo namin doon kung from zero, wala eh. Tapos yung studio, kung makikita nyo naman sa set nung PhilHealth, diba, na show, sobrang hirap nung binuo namin yun. Pero, maganda naman yung kinalabasan niya. And then, ayun, sobrang saya kasi ako na-experience ko yung shoot sa studio at saka sa labas. So, nakikita ko na ang pinakasinagustuhan ko dito yung mga nalalaman ko din eh. Kaya ako kasi sa totoo lang nung wala tong show, wala ako masyadong alam about sa PhilHealth. And then, habang nasa taping kami, parang, may mga ganun pala yung PhilHealth na hindi ko pa alam. Kaya parang kami na nasa production, meron din kami nalalaman about sa kanila. Tapos, ayun, yung mga kwento din kapag nasa field kami, doon namin nakikita na ganun din pala kahirap yung buhay ng mga tao. And dahil sa PhilHealth, napakadaming taong natutulungan ng PhilHealth din. Kaya, ayun, nagpapasalamat ako sa PhilHealth family din na ginawa nila tong show na to dahil hindi lang para sa amin na mga tao, pero sa lahat kasi siya eh, parang kahit mga normal or yung mga simpleng tao, nakakatulong sila. Sa panonood lang, nakakalaman sila about sa PhilHealth. So yun, so thank you so much and also sa CLTV sa effort. And ayun, I hope next year ulit. Ayun po. Thank you. Ang memorable experience ko sa PhilHealth Trip, yung, pag lumalabas, kasama ko kayo, sila Miss Ann, lahat ng halos tropa ng PhilHealth, si Terry. Minsan nga lang, nagkakaproblema. Minsan naduduling ako sa pagsilip ko. Minsan nabiblurred, pero nako-correct naman. Ang isa pang memorable kapag nasa studio, lalo pag mga guest nila, meron palang kaalaman na hindi ko pa alam na napapabatid nila. So yun lang, lalo pag mga doktor, pwede pala yung ganon. Siyempre, senior na ako kaya interesado na ako. Yun lang, kaya thank you PhilHealth family sa lahat ng inyong mga impormasyon na binibigay sa masa. Siguro yung for me, since pagpasok ko pala sa CLTV, yung first episode talaga or first program na hinawakan ko was PhilHealth na unang sabak ko talaga, pinag-camera na ako agad sa PhilHealth Drip na sa may studio. Then by Thursday, may field din kami sa PhilHealth na agad field yung first week ko na sobrang daming ganap, sobrang daming work, and sobrang daming new experiences. And for PhilHealth din kasi, although before, ginagamit din talaga namin ng PhilHealth, may mga experience din kami na pumunta sa hospital and ginagamit namin yung benefits of PhilHealth. Pero madami pa palang mga benefits ng PhilHealth na hindi namin alam, na hindi ko din alam, na meron din pala mga for outpatients na that time na nagka-rabies ako na pwede ko palang gamitin yung PhilHealth benefits nun na if only I knew, parang baka mas makatulong pa nun na madami pala talagang benefits ng PhilHealth na pwedeng makatulong na this program talaga na mas nakakatulong na in a way mas pakita at mas paalam sa mga manonood natin, ng mga kababayan din talaga natin na what is PhilHealth and what PhilHealth can help us din talaga. Kaya sobrang thankful din para ako sa PhilHealth na may programs din tayo na continuous din nag-upgrade, continuous din na nagdadami, continuous ang help natin. Although minsan sabihin natin may nagkukulang, pero dito ko din nalaman na PhilHealth is always trying their best to help every Filipinos din. Siguro yun din naman, and sobrang thankful din pala ako sa PhilHealth na ang dami din pala makakatulong ang PhilHealth. Memorable moment with the PhilHealth group during their black time here at CLTV 36. Actually, at the onset, ang pinaka-memorable sa amin, yung preparation ng set. Kasi meron silang standard na sinusunod kung paano natin iaayos yung set na yung studio in itself, kung paano siya mag-fit dun sa theme nila per week. Kasi may mga themes ang PhilHealth block time natin every week So yun yung sinusunod namin. Medyo nakiki-join ako sa pag-arrange noon.
dun sa sofa, yung mga pillows, yung lahat. Basta pati itong mga frames na ilalagay. So dun pa lang, yung engagement namin with the PhilHealth members, kung paano sina Ma'am Monifer, sina Ma'am Ann, talagang sila, hands-on sila pagdating sa set pa lamang. Yun, para sa akin, memorable yun. Very thankful ako at naging partners natin ang PhilHealth, no? Kasi bukod sa nakakatulong tayong ipahayag or ipabatid sa mga PhilHealth members ang mga benefits na makukuha natin from PhilHealth, kasi ako mismo isang PhilHealth member, napaka-proud kong sabihin na naririnig ko sa bawat pagpunta nila dito at pag-taping ng kanilang mga PhilHealth programs na gusto nila talagang ipabatid sa buong mga PhilHealth members. Ako mismo, first time naririnig ko, ito pala, ang dami ko palang pwedeng mga benefits na pwede kong yung mga benefits na pwedeng ma-avail ng mga PhilHealth members, first hand info naririnig from CLTV 36. Sa dami ng mga viewers natin, mga followers and all, makakatulong tayo na yun nga sa kanila, i-share sa kanila na pwede silang mag-avail ng mga benefits na yon. Ang dami nilang programs, may mga yakap benefits program sila, ang dami. So masarap ang feeling na nakakatulong ka through their programs ng PhilHealth. Kami mismo mga empleyado ng CLTV 36 ay nakakatulong sa mga members nito. As a parting message for the PhilHealth group natin, thank you talaga for partnering with us. Sana sa susunod na taon, tayo pa rin ang magkakasama. Parang family na tayo dito sa CLTV 36 and we always welcome you here. Sina Ma'am Monifer, sina Ma'am Ann, yung mga group nila, kasama nila, at lalo na si Sir Henry, kung minsan I think the first episode dito ng Block Time program ng PhilHealth, nag-guest pa si Sir Henry. Thank you po sa inyo. Sana tuloy-tuloy pa rin ang pagsuporta ninyo at pagsuporta din namin sa inyo sa PhilHealth ng CLTV 36 family. Thank you. Memorable moment yung mga may laging take 2, take 3, tapos, tsaka yung mga time na pupunta yung staff ng PhilHealth dito sa control para magtanong paano ito, paano yun. Mas nag-enjoy ako sa mga nagtuturo ako ng mga bagay-bagay sa kanila dito sa control. And message ko naman para sa PhilHealth, kita-kita tayo next year dito sa CLTV studio. Yun lang. Thank you. Memorable PhilHealth sa PhilHealth. PhilHealth, ang pinakamagandang memorable ko dito, yung makilala ko lahat yung mga officers ng PhilHealth. Saka yung mga iba pang talent ng PhilHealth na artists. Yan, nakilala natin sila. And then, yung masasayang alaala namin dito pa, nagte-taping kami dito sa studio. Almost season 1 hanggang season 2. Tayo, pre? Tama. So hanggang sa matapos yung season, maraming magagandang memorable si PhilHealth sa atin. Lalo na kapag nagte-take na kami, yung biglang mag-aayos ng book si ma'am or biglang mag-viewing. So may stop yung operation noon. But sandali lang naman, nangyayari naman yun sa sa technical. So isa yun sa mga hindi ko makakalimutan kapag nagte-take kami. And then pagka nagte-take din kami, bago kami mag-prepare nung isang season o isang body, makakadalawang take yata bago matapos yung isang program So meron kaming 3 hours na binubuo para matapos yung isang programa. So natatapos naman namin yun sa oras. Yung nga lang, minsan nagkakaroon ng technical difficulties. But naayos pa rin. Nagagawa pa rin natin ng paraan. So, sa PhilHealth, yung isa pang memorable ko dito, kapag nagtitake kami sa labas, yan, medyo masaya dyan sa labas. Kasi kung saan kami pumupuntang
ano tawag dito, branches ng PhilHealth. So, another ano na naman yun, tinatawag dito, another pakipagkapwa-tao kasi makikilala na naman natin yung ibang nasa branches ng PhilHealth like Angeles, dito sa buong San Fernando, at diyan pa sa ibang lugar ng Pampanga. Wow! Message sa PhilHealth! Hi! Hello! Good morning mga ka-PhilHealth. Ako po si Vic De Guzman, isa po sa mga tagahanga ng Tiga PhilHealth na nagpapasalamat po ng taos-puso na nagbigay kayo ng masaya at magandang message sa amin. At di lang man po sa amin, kundi sa buong mga Pilipino. Sa kapwa Pilipino po natin para dun sa programa nyo na Yakap PhilHealth. Malaki po maitutulong nito, hindi lamang po sa akin, kundi maging dito po sa buong Pilipinas. Sa lahat po ng mga nasa PhilHealth dyan, hello po, hi! Thank you so much po! Yung pag-edit ko sa PhilHealth, masaya naman ako. Then, yung mga guest nila, okay din. And yung sa Lusog Diaries, masaya akong in-edit yun. Kasi parang exciting yung ano nila. Ang message ko sa PhilHealth is, thank you, naging part nyo ko sa being editor nyo. Thank you. Thank you, PhilHealth. Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Trip, kung saan nais natin dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Ayan po no, Ma'am Cho and Ma'am Richelle. Sino naman po sa PhilHealth ang inaasahan na magpapatupad po ng ease of doing business? Siyempre sa atin po sa PhilHealth, ang punong tanggapan or head of agency ang siyang pangunahing responsable sa pagpapatupad ng batas at siya rin po yung may pananagutan sa pagbibigay ng mabilis, epektibo, convenient at maaasahang serbisyo sa mga mamamayan. Lahat po ng empleyado ng PhilHealth ay kailangang magpatupad ng ease of doing business at ngayon po, pinapatupad sa PhilHealth ang mabilis, patas at mapagkakatiwalaang serbisyo. Ito po ay ayon sa ating President and CEO, of course, Dr. Edwin Mercado. Ayan, halimbawa, hindi napatupad ang mabilis, patas at mapagkakatiwalaang serbisyo ng PhilHealth. Ayan, pananagutan ba talaga tayo? At kung hindi rin napatupad yung sinasabing ease of doing business, sabi nga ease, dapat mabilis, dapat easy ang mga proseso sa PhilHealth. Kung sakaling di na ipatupad ng maayos ang mga provisions ng nasa batas, ang head of agency ay maaaring sampahan ng administrative sanctions na naaayon sa Administrative and Civil Service Rules and Regulations. Kaya pala, no, lagi rin tayo minomonitor ng ARCA. Yes. And of course, open po yung mga communication lines natin para sa complaints. Minsan nga, sa PhilHealth iba mismo, di ba doon pa lang, sinasabi na nila yung mga observation nila at mabilis na actionan. Meron po tayong feedback mechanism no, sa ating opisina kung saan maaari silang magsulat ng kanilang complaints. And even sa loob po ng opisina, kung gusto talaga nilang mag-complain po, pwede po nila akong i-approach sa mismong head of office ng Liu Iba. Pwede po silang mag-complain doon para agad-agad po masolusyonan natin ang inyong complaint. Na kung pwede naman pong right there and then maayos na natin. Pero kung hindi po talaga, pwede po silang mag-email sa Action Center at philhealth.gov.ph. And of course, bukod sa complaints po, di ba, na pwedeng i-raise nila kagad, kahit yung same day, meron din tayong yung client satisfaction. Yes, yun po yung feedback mechanism, yung client satisfaction survey na minomonitor po ng ating Public Affairs Unit. At every now and then po, nire-remind po kami kung merong nare-receive ng mga complaints sa aming opisina. Maganda din doon na kung okay pala, satisfied yung client, maganda sa atin. And kung naman meron silang mga process improvement, maganda din po iyon dahil mas mapapabuti natin. Tama po na Ms. Chona yung serbisyo natin. Yung ating feedback ay hindi lang po complaints. Merong suggestions para ma-improve po yung ating services. Meron din commendation po para sa magandang serbisyo naman ng ating mga frontliners. Yun po, nakakatanggap po kami ng mga ganon. At in fact po, noong 2015, matagal na po siyang panahon, pero kami po ay naka-receive ng Seal of Excellence Award from the Civil Service Commission nung time na ang nagpapatupad pa po ng Anti-Red Tape Act ay ang Civil Service Commission. Ayan, so magandang balita. Kaya tuloy-tuloy pa rin po tayo ang PhilHealth IBA at lahat ng tanggapan ng PhilHealth para maging excellent po yung ating serbisyo sa ating mga kababayan.
Yes, we make sure po na talagang nasusundan po natin kung ano yung nasa Citizens Charter. Yung time po, kailangan less than 5 minutes, tapos na po yung transaction. At yung mga, pag umalis po yung kliyente sa opisina, nakasmile, hindi po siya nakasimangot. Ma'am Chona and Ma'am Richelle, ano naman po ang mga violations sa ilalim ng EODB law na itinuturing na first offense po? Yes po, maituturing po na violation sa unang pagkakasala na maaari pong ikasuspend for 6 months ng punong tanggapan tulad po ng unang-una pagtanggi na tanggapin yung mga application o request na kompleto naman yung mga documents na isinasubmit po ng applicant sa walang dahilan, basta tatanggihan po. Pangalawa po, pagpataw ng karagdagang requirements na hindi naman po kasama sa Citizens Charter. Pangatlo po, pagpataw ng additional cost na wala din po sa Citizens Charter. Number 4, pagkukulang o hindi pagbigay sa aplikante o requesting party ng written notice kung disapprove ang request o application. Panglima, hindi pagbibigay ng official receipt sa mga binayaran po ng kliyente. No, it's a big no-no. Dapat po lahat po ng ating binabayaran merong kaukulang resibo. Pang-anim po, fixing o pakikipagsabwatan sa mga fixers. At good news naman po sa amin sa iba ay wala po kaming mga na-encounter ng mga fixers. Number 7 po, hindi pagsunod sa prescribed time sa pagpoproseso ng transaction na nakalagay po sa Citizens Charter. At pang-8 po, hindi pag-aasikaso sa mga transactions ng mga kliyente na nasa loob pa ng tanggapan bago matapos ang oras ng trabaho o kaya naman ay during noon break. So, no noon break po tayo. So, tuloy-tuloy po ang serbisyo ng PhilHealth. Yes. Ayun. Ano naman po yung mga second offense? Meron ba tayong second offense sa alinmang binanggit na mga violation ng ating ease of doing business law? Just in case po, sa pangalawang beses ng pag-commit ng violation, maaaring matanggal sa serbisyo ang empleyado ng pamahalaan habang buhay na diskwalifikasyon na makapasok o makabalik sa serbisyo. Ang masakit pa po dito, mawawalan sila ng pagkakataong makamit po ang kanilang retirement benefits at pagkakulong ng 1 year to 6 years na may multa na hindi bababa ng 500,000 ngunit hindi hihigit sa 2 million pesos po. Ang sakla. Oo, so, di ba maganda yan na, kasi last time, ang pinag-usapan natin ay tungkol sa ating mga legal na proseso naman, sa partners, sa mga members, employers. Ito naman, ease of doing business, about PhilHealth, about tanggapan natin, paano natin mapapabuti po yung serbisyo natin. At kung meron tayong paglabag, binabantayan po tayo dito, di ba? ARTA. Yes, every now and then, naririnig po natin, nagbe-visit po yung ARTA sa mga government offices. Kasama na po ang PhilHealth doon. Ma'am Chona, Ma'am Richelle, ano naman po ang mga serbisyong aasahan ng ating mga kababayan sa PhilHealth Iba Zambales? Yes po, aside po dun sa mga nakalista sa Citizens Charter, katulad ng member registration, updating, request for MDR and ID, application for accreditation, tayo po sa Iba Zambales ay patuloy po na nagbibigay ng serbisyo na talaga namang mabilis po at maaasahan on time, ika nga. And marami po tayong activities katulad po ng launching ng PhilHealth Yakap na magaganap ngayong Nobyembre. Supposed to be, ito po ay ginanap namin noong November 11, ngunit dahil po sa bagyong Uwan, ito po ay na-postpone. Pero bago po matapos ang Nobyembre, kami po ay magkakandak ng PhilHealth launching ng Yakap sa Iba Zambales po. Ito po ay sa pakikipagtulungan ng Provincial Government of Zambales po sa ating Governor, Hermogenes Ebrani Jr. At marami pong activities ang gagawin doon. Siyempre, invited po si Ma'am Monifer doon para i-cover ang ating launching. And every now and then po, nagkakandak po kami ng registration. On-site po yan. Kasama po ang ating mga Yakap partners. Katulad po nung nakaraan, nanggaling po kami sa San Salvador Island, sa isla, sa Pulo, yung pinakamatamis na mangga sa buong mundo. Yeah. Nanggaling po kami doon para mag-register, para makamit po natin ang 100% na registration rate. Kasi as of now, 95% po ang registration rate ng Zambales sa PhilHealth. And of course, patuloy po tayong magbibigay ng serbisyo po sa loob at labas po ng ating opisina. Ang Iba Zambales din po, ang PhilHealth Iba Zambales, sila Ms. Chona, Ms. Richelle, pumupunta pa yan sa kasuluk-sulukan ng mga bundok, ng karagatan, ng tubig, para lang po madala yung ating PhilHealth. Yes. Diba? Ms. Chona, magkwento ka dyan, diba? Yes.
early this year po, nagpunta po kami sa mga, tawag po natin GIDA, yung mga geographically isolated and disadvantaged area. Sa kabundukan po yan, sa Botolan, Santa Cruz, and Masinloc. Tumatawid po kami sa Lahar para lang po maipaabot yung ating mga services. Kasi po, ito po yung nakikita nating mga talagang less, sabihin na natin less fortunate, less ang access. Actually, almost no access po sa atin. Kasi talagang ilang oras po ang binabiyahe nila, minsan po by foot. Yung iba po, by kariton, para lang makaabot po sa iba. So, tayo na po ang pumupunta para hindi na po sila mahirapan. Ito po ay kasama po natin ang Provincial Health Office naman, kaya sa pangunguna ni Dr. Noel Bueno. And ang ating mga rural health units, lalo na po sa Botolan, sa pangunguna naman ni Dr. Mariano. May dala-dala po kaming mga forms para mai-register po sila right there and then. And then yung mga health workers po natin, nagbibigay na po ng mga bakuna, ng mga gamot, nag-check up na po sila. Ito ay parte po ng ating PhilHealth Yakap. Kung sa loob man ng opisina or sa labas, tuloy-tuloy po ang serbisyo ng PhilHealth. So, ang dami nating natalakay. Ayan tungkol sa serbisyo po ng PhilHealth Iba, lalo na po sa pagpapaigtingkat, di ba, ng ease of doing business. So, meron po ba kayong mensahe o babatiin para po sa ating mga kababayan? Ayan po. Bago kami magpunta dito, binilin po ng aming mga kasamahan sa ating Local Health Insurance Office Iba Zambales. Sila Miss Jessica May Dumasena, Jason Ebelane, Camille Esmar, Cecil Andal, Arnold Abanador, Shirens, Mary Ann, June Manuel, at ang lahat po ng bumubuo sa PhilHealth Iba. Kumusta kayo dyan? Hello! Babatiin pa, ayan, mensahe. At syempre, binabati ko po ang ating mga taga-Zambales, no? Ma'am Monifer, kasi patuloy niyo pong asahan na kami ay hindi magkukulang sa aming mga serbisyo. At ibibigay po namin ang aming lahat ng makakaya para maipatupad po kung ano yung nasa Citizens Charter at ang ease of doing business at para lagi po tayong compliant sa ARTA. Binabati ko po lahat ulit ng ating mga kasamahan sa PhilHealth Liu Iba. Kasama po yung ating mga support, guard, utilities, utility personnel, at yung mga OJT namin. Marami po kami OJT sa panahon ngayon na tumutulong po sa amin sa araw-araw. Ayan. So with that po, maraming salamat, Miss Chona and Miss Richelle. Ayan, dahil marami tayong natalakay ukol sa mga serbisyo po ng PhilHealth Iba para mapabilis po ang mga serbisyo at ganun din maipatupad ang ARTA Ease of Doing Business. Sabi nga, diba, Kat? Kayang-kaya pala natin sa ating mga tanggapan. Dahil, syempre, lagi nating aasahan na dito dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon dito sa programang PhilHealth Drill! Welcome to membership section. Welcome to question section. Welcome to benefits administration section. Ang best gift ngayong Pasko at bagong taon ay good health. Kasama nyo kami mga kabesyo-up nyo sa kalusugan. Huwag kakalimutan, kumain ng tama, mag-exercise ngayong holidays. Hinay-hinay sa pag-inom at paninigarilyo habang nagpa-party. Importante ang self-love o ang pag-aalaga sa sarili. Huwag natin kalimutan ang magpahinga, lalo na ngayong holidays. So, Merry Christmas and a Happy New Year, everyone! Tayo'y magmahalan at magpayakap. Sulitin ang bawat sandali para lagi tayong nakangiti. Paalala mula sa inyong PhilHealth Region 3 family. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon! See ya!